Kwentong Bayan Dahil marami nagre-request na ilagay natin sa Shopee ang lana, nariyan sa comment section ang link ng ating Shopee. Para sa mga hindi nakakaalam, ito ang mga sangkap ng lana kontra aswang. Nariyan sa screen ang pictures. Salindugok, Tawas Tapol, Bato Balisong, Banaog, Diamante Negra, ramo-ramo, luya ng tapol, matan, at meron ding San Benito, may kasama yung dasal. Anong bisa? Pangontra aswang, panghilot, pangparusa, kontrausog, kontrabati ng elemento, pwedeng isabit sa bahay pang proteksyon, pampaswerte sa negosyo, gabay sa paglalakbay, at ang pinakamatinding bisa, gamitin kontra sa sugat ng sabwag, aswang, elemento, duwende o kulam. Pwede din itong gamitin panghapla sa may ubo, may lagnat at may pilay. Nariyan sa comment section ang link ng ating Shopee. Maraming salamat. Ang kwentong ito ay hangu sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Kael. Taong 1975. Summer Panahon ng tagulan sa baryo kung saan nagbabakasyon si Kael edad 21 Dito nakatera si Tio Delphine ang nag-iisang kapatid ng ama Pumunta ng ibang bansa ang tatay kaya nagpa siya ang binata na pumunta ng probinsya para subukan kung magugustuhan niya Wala naman itong ina o ibang kamag-anak sa Maynila. Mabuti naman iho at pumayag ka sa sinabi ng tatay mo na pumunta dito. Hindi naman sa sinasabi kong pangit ang lugar ng nanay mo sa Mindanao. Pero sana, bigyan mo ng pagkakataon ng simpleng baryo kung saan lumaki ang tatay mo. Sigurado naman akong magugustuhan mo dito. Wika ni Tio Delphine. Maraming salamat po pala tiyo. Sabi nga po ni tatay, madami akong pwedeng gawin dito. Huwag po kayo magalala. Hirap din naman ako makipag-usap sa mga kamag-anak ni nanay. Hanggang ngayon nga po eh, galit pa rin sila kay nanay kahit matagal ng patay. Tugo ni Kael. Nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng angka ng ama't ina dahil sa magkaibang paniniwala Subalit mas pinili ng ina na siya at sumama sa Maynila. Isang mortal na kasalanan sa angka na pinagmula ng ina. Dahil dito, alangan pa din ang pinata sa mga ito. Kahit ilang beses nang nakausap ang mga tiyahin at pinsan. Dahil na din sa mga karanasan na naikwento sa kanya ng ina. Sige na, Dalhin mo na yung mga gamit mo sa kwarto at mamaya eh, handa na ang pananghalian. Nagluto ako ng ginataang soso. Abay sabi ng tatay mo eh, paborito mo daw yon. Wika ng tiyuhin. Talaga ho, ayos. Sana meron kayong karayom ng makarami ako. Sige po Dio. aayusin ko lang po itong mga gamit ko. Baka nabasa na po yung mga libro ko eh. Bulan pala dito? Tugo ng binata. Mahilig sa mga babasahing nakakatakot si Kay. Maging sa mga kakaiba at maalamat na mga nilalang. Pata pa lang na makarinig siya ng mga kwento mula sa ama. Tungkol sa kapre, tikbalang, at iba pang mga elemento ng kalikasan. Dahil din dito... Kaya na ang binata na dumayo ng sama. Makalipas ang isang oras, pumunta na si Kael sa kusina. Naroon si Tio Delphine at Tia Nina na abalang nag -uusap. Walang naging anak ang mag-asawa, pero meron naman silang kambal na ampon, si Lauro at Lara. Mga anak ng kaibigan na nasawi sa pagnanakaw. Limang taong gulang pa lamang ang magkapatid ng kupkupi nila ito. Pinsan, dito ka tumabi sa akin. Huwag dyan kay Lauro. Sigurado, mauubusan kanya ng ulam sa sobrang katakawan niyan. Wika ni Lara. Naku, huwag kang maniwala dyan, Kael. Nagahanap lang yan ang kakampi. Tandaan mo, Kael, mapanlin lang ang mga babae. Kaya mag-iingat ka. Tugon ni Lauro habang pinandidilatan ang kapatid. Shhh! Sige na. Tama na yan. Baka mag-away na naman kayo eh. Magsikain na lang tayo. Okay. Ito ang kanin. Kumain ka ng madami na maggalaman ka naman. Ang payat-payat mo. Nako, ganyan ba ang uso sa Maynila ngayon? Tanong ni Tia Nina. Masasabing malusog ang pamilya ni Tio Delphin. May katabaan ang tsuhin maging ang asawa nito, pati na rin si Lauro at Lara. Kahit ampon ng magkapatid, pareho itong lumaki sa pag-aalaga at pagmamahal ng mag-asawa. Matapos kumain, tumambay muna si Kael sa beranda. Pinagmamasdan ng ulan sa labas na tila sinasayaw ang mga dahon ng puno sa saliw ng musikang hatid ng bugso ng hangin. Ang lakas ng ulan, no? Huwag kang mag-alala. Titila din yan. Kapag tumila na, mangunguha tayo ng mga kabote sa gubat. Sigurado akong magugustuhan mo yon. Uwi ng tiyuhin. Sige ho, gusto ko po yan. Naalala ko nga yan sa mga kwento ni tatay. Tiyo, naalala ko lang po pala. May nakikwento sa akin si tatay tungkol sa lumang sementeryo dito. E eh, alam nyo na po, gusto ko po sanang pasyalan kung hindi pa ginigiba. Tanong ni Kael. Bakit pinsan? Mailig ka ba sa paghahanap ng multo? Alam mo, ang sabi ni tatay eh, Meron talagang multo doon. Sa ni Lauro. Hindi naman ni Insan. Gusto ko lang malaman ang pakiramdam na makapunta doon. Tahimik at walang tao eh. Tapos alam mo na maraming nilibing doon. ba? Diba? Parang ang sarap sa pakiramdam. Tugon ni Kae. Ang weird mo naman ng gusto mong gawin ni Insan. Mamaya eh, makakita ka doon ng aswang. Hindi mo ba alam? Dito sa probinsya eh, madaming aswang talaga. Mga simenteryo daw ang paborito nilang puntahan. Naghahanap sila ng mga buto para kainin. Uwi ka Makikita ang takot sa mukha nito. Ano ka ba Lara? Eh, hindi naman kumakain ng buto ang mga aswang eh. Mga laman ang gusto nila. Baka yung aswang na balbal ang sinasabi mo. Eh dapat, nasa bagong simenteryo siya mga nabubulok na laman ng tao ang kinakain nun eh. Wala pa ako nabasang uri ng asmang na kumakain ng buto. Tugo ni Kael. Nakita nyo na. Sabi ko sa inyo eh. Maraming alam sa mga nila lang si Kael. Eh kahit nung bumisita kami sa kanila noon. Eh panay nakakatakot na libro na ang binabasa. Kaya hindi niyo matatakot ang pizza nyo baka mga multo pa ang magtago sa kanya. E eh basta iho, mag-iingat ka sa paggala mo dito. Hanggat maaari eh, ipaalam mo sa akin o sa tiya mo kung saan ka pupunta. Alam mo na, malawak ang kakawayan dito. Baka kung saan ka pumapadpad. Siguro naman hindi kaila sa'yo na may mga aswang talaga dito. Delikado sa kagaya mong dayo. Kaya mag-iingat ka. Wika ng tsuhin. Pagsapit ng dilim. Nasa sala na ang magpipinsan. Pati na din ang tsuhin at tsahin. Panay ang kwentuhan ng mga nakakatakot na karanasan. Alam mo ka, Er. Yung mga kwento ng tatay mo tungkol sa tikbalang, Ay eh kaming dalawa mismo ang nakaranas noon isang gabi. Namimingwit kami ng tatay mo sa lawa malapit dito. Eh kaso, nawili kami sa dami ng huli. Kaya hindi namin namalayan na magtatakip silim na pala. Doon pa lang kami nagumpisang umuwi. Eh dahil mapuno pa dito noon, eh itong tatay mo. Niyaya ako doon sa mas maikling daan. Doon mismo sa puno ng dalakit. Eh ayon, Siguro mga dalawang oras kami nagpaikot-ikot sa gubat. Tsaka namin naisip na baka na paglalaruan na kami ng tikbalang. Sa kakaikot namin eh, sobra kami napagod at inanto. Hanggang sa napiko ng tatay mo. Biglang sumigaw at galit na galit. Bigla ba namang hinamon yung tikbalang? Maya, maya eh, lumabas nga yung tikbalang mula sa puno ng dalakit. Eh sinong mag-aakala na sobrang lakit pala noon? Eh mukhang kasya nga kami sa bibig niya nung humalakak eh. Pero itong tatay mo, abay talagang matapang. Binato ba naman ng isda yung tikbalang kaya nagalit lalo sa amin? Pero dahil doon, nakawala kami sa ilusyon niya. Pagkatapos ng tagpong yun, kinabukasan inaapoy na kami ng lagnat. Eh mabuti na lang yung lolo mo ay eh may alam sa pangkagamot. Nakontra ka agad ang bati ng tikbalang. Kaya yon panay palo ang puwet namin ng gumaling kami. Wala naman daw matinong tao na may isipang batuhin ng isda ang inkanto, maliban sa tatay mo. Uwi ni Tio Delphine. Napuno ng tawanan ang sala. Imbes na maging nakakatakot, Naging komedya ito dahil sa kwento ni Tiyo Delphine. Magkukwento pa sana ang tiyuhin. Pero biglang namatay ang ilaw dahil sa bugso ng malakas na hangin. Mga anak, Delphine, pakisara na ang mga pinto at bintana. Gabi na. Sino pa bang inaantay niyo ang pumasok? Masama na iwang bukas ang pinto sa gabi. Wika ni Tiyanina mapamahiin ang tsahin. Marami itong pinaniniwalaan na dapat at hindi dapat tuwing gabi. Nakaugalian ni Kael sa Maynila na kapag humahangin, sumisipol ito ng walang dahilan. Nakikita niya yun dati sa mga nakakatanda sa kanya na nag-aalaga ng mga kalapati sa lugar. Kaya nakasanayan na din ito ng binata. Pinsan, Huwag kang sisipol kapag gabi. Lalo na kapag nasa loob ka ng bahay. Hindi mo ba alam na bawal yun? Tanong ni Lauro. Ha? Paano bawal eh sumisipol lang naman ako? Ano bang mangyayari? Tugo ni Kael. Pilit niyang inaalala kung may nabasa ba patungkol sa pagsipol sa gabi. Ang sabi ni nanay, kapag sumipol ka sa gabi habang nasa loob ng bahay eh, parang iniimbita mo ang masasamang elemento. Malas daw yun eh. Baka bangungutin ka pagtulog mo. Wika ni Lauro. Namangha naman si Kael. Hindi niya akalain na meron palang ganitong pamahiin. Dahil doon, pilit niyang pinigilan ang sarili na sumipol bandang alas 10. Inaantok na ang mga pinsan. Maging ang mga tsuhin na tsahin ay natulog na din. Naiwang mag-isa si Kael sa sala. Balak pa sana niyang buksan ang pinto para makalanghap ng malamig na simoy ng hangin. Kaso naalala niyang pinasara na ito ng tsahin. Kaya walang ibang nagawa si Kael kundi pumasok na lang din sa silid. Nagulat ang binata. Nakalimutan pala ng Chuhi na isara ang bintana sa kwarto. Bagamat may bakal na harang sa labas, pumapasok pa din ang lamig. Pero nagulat si Kael. Nang isasara na sana ang bintana, nakakita siya ng ulo na biglang yumuko at nawala. Sigurado siyang nasa gilid lang yon ng bintana. Mabilis itong kinandado ni Kael siniguradong hindi ito mabubuksan kasabay ng paghahawi ng kortina para matakpan mula sa loob. Hmm, baka naman guni-guni ko lang. Medyo napagod din ako sa biyahe. Ang mabuti pa, matutulog na ako. Baka kung ano pang makita ako sa bintana mamaya eh. Wika ni Kael sa sarili hindi sanay ang binata na matulog ng walang ilaw. Pakiramdam niya, tila laging may nakatitig sa kanya. Pero wala naman siyang pagpipilian. Madilim talaga ang tahala ng tiyuhin. Maya-maya pa, papikit na sana ang mga mata ni Kael. Nakarinig siya ng nabasag na baso mula sa kusina kagad siyang napabalikwas at binuksan ng pinto kung anong nangyari. Umaasa ang binata na sana multo. Subalit nang makalabas, naroon na ang tsuhi na tsahin. Inaalalayan si Lara. siya ka na, Kael. Ganyan talaga kong minsan si Lara. Lalo na kapag pagod siya. Naglalakad ng tulog kaya lagi niyong sisiguraduhin na sarado ang pinto at pintana. Mahirap na. Baka saan pa ito makarating eh. Wika ni Tio Delphine. Naintindihan niya ang sitwasyon. Mapanganib kay Lara ang ganong kalagayan. Mabuti na lang nasa liblib silang lugar dahil kung sa matao. Kung hindi ito matudukot, baka masagasaan naman ito ng mga sasakyan bukod dito ang banta sa seguridad ng buong mag-anak sa oras na maibong bukas ang pinto nang maipasok sa silid si Lara papasok na sana si Kael sa silid nang mapansin niya ang nilalang na nakita kanina nakasilip sa bintana malapit sa pinto dahil nakasara naman ito Dumiretso na siya sa silid at nagtalukbong ng kumot. Yon ang unang beses niyang makakita ng nilalang. Payat. Mahaba ang buhok na tila na papanot. Maitim at kumikintab ang katawan dahil sa liwanag ng lampara sa sala. Nahirapang makatulog si Kael. Hindi dahil sa takot, kundi para masilip muli ang nilalang at makabisado ang itsura. Pero hindi na niya ginawa pa dahil ayon sa mga nabasa, kung aswang ito, may kakayahan itong magmanipula ng isipan ng biktima. Kung sakali na mapasa ilalim siya ng kapangyarihang itim ng nilalang, malala pa siya, pati na din ang tsuhi na tsahin, maging ang mga pinsan. Kaya hirap mang makatulo, pinikit na lang niya ang mga mata sinikap mag-isip ng mga bagay na makakapagpaantok sa kanya. Papatulog na sana ang diwa. Bigla namang may narinig si Kael na humahalakhak mula sa kusina. Pero hindi na lang niya ito pinagtuunan ng pansin. Nagtalukbong na lang ng kumot at nilagay sa tenga ang unan. Hanggang sa tuluyang makatulog. Kinaumagahan. Bandang alas 6 nagising si Kael wala ng ulan ng mga oras na yon. Naabutan niyang nagtatawanan ang mag-anak habang kinikwento kung papaano naglakad si Lara papunta sa lababo at maguhugas habang natutulog. Kaya lang, napasag nito ang paboritong tasa ni Lauro. O Kael, gising ka na pala. Halika't magkape muna tayo. Tumila na ang ulan. Siyak na marami tayong makukuhang kabuti sa guba Huwag kang mag-alala. Tatlo naman tayo ni Lauro na pupunta doon eh. Kung papalarin, dadaanan natin yung puno ng dalakit kung saan namin nakita yung tikbala. Wika ni Tio Delphine. Dahil sa narinig, eh, sobrang natuwa si Kael at kahit kaunti lang ang tulog. Nagkape na lang ito para manatiling gising bandang alas 7.30. Lumabas sa sila dala ang isang timba ng paglalagyan ng kabute. May dala namang itak si Tio Delphine. Habang si Lauro naman ay dala ang tirador. Ang lalaki po ng puno dito, no? Yung iba eh, parang kasing na ng mga gusali sa Maynila. Ang galing. Eh, Tio, saan po ba makikita yung pulo ng tikbalang? Malapit na ba tayo doon? Tanong ni Kael. Hindi naman nagsalita ang Chuhin. Tumatangu lang ito habang sinisipat ang mga kabote. Eh pinsan, sino palang nakatira sa bahay niyo ngayong nagbabakasyon ka? di ba diba, maraming magnanakaw sa inyo? Paano ko pag pinasok kayo nun? Tanong ni Lauro. Ah, uh, Walang magnanakaw doon. Tindahan ng nun eh. May kainan na nakabukas magdamag sa taas ng bahay namin. Pinaparentahan naman sa baba. Tugo ni Kael. Ah, uh, ganun ba? Eh di ibig sabihin, pwede kang magtagal dito. Total, may magbabantay naman sa bahay niyo eh. ka ni Lauro. Nagulat naman ang magbinsan dahil biglang sumenyas ang ama. Huwag silang gagawa ng kahit anong ingay. Nang tignan nila kael direksyon kung saan nakatingin ang ama. Sa unahan ilang metro lang ang layo mula sa kanila. May katawan ng patay na batang kalabaw. Wakwak ang tiyan at nagkalat ang dugot laman sa paligid. Ayon kay Tio Delphine, delikado sila sa lugar. Kailangan na nilang makabalik at ipagbigay alam ang nakita sa kapitan. Ni hindi na nila naabot ang puno ng dalakit dahil sa pagmamadali. Lauro, Kael, mauna na kayo sa bahay. Linisan nyo na yung kabute at pagdating ko eh. Lulutuin ko na yan. Sasaglit lang ako kila kapitan. Wika ni Tio Delphine. Lauro, ano kayang ibig sabihin nung nakita nating patay na kalabaw? Tsaka bakit parang natataranta si Tio? Tanong ni Kael. Hindi din ako sigurado pinsan ni. Eh. Pero sa pagkakatanda ko, may ganitong pangyayari na din dati eh. Ibig sabihin lang, bumalik na naman yung aswang na dating nananalasa dito. Ilang taon na din ang nakakalipas. Kaya siguro natataranta si tatay Nakita mo naman yung kalabaw, di ba? Hindi ordinaryo ang pagkakapatay dun. Ang mabuti pa eh, umalis na tayo dito. Tsaka huwag mo na masyadong alalahanin. Si Kapitan na ang bahala dun. Tugo ni Lauro. Nang makarating sa tahanan, may biglang naalala si Lauro. Siya nga pala insan, Naalala mo yung sangasangandaan paglabas natin ng gubat? Yung may lumang sementadong poste. Yun ang daan papasok sa lumang sementeryo. Ngayon walang naalalang sabihin sa'yo eh. Pahabol ni Lauro. Hmm. Sige. Susubukan kong pa siya yan mamaya. Malapit lang naman pala dito eh. Sasamahan mo ba ako? Tanong ni Kael. Oo naman. Pero basta huwag tayong magpapagabi doon ha. May na baka abutan tayo ng dilim eh. Sige na. Ilinisan ko muna to. Baka dumating na si tatay eh. Tugon ni Lauro. Dahil sa mga nalaman, nagpaiwan muna sa bakuran si Kae. Gusto na kagad niyang puntahan ng sementeryo. Balak niyang sumilip lang at hindi naman papasok. Wala naman sigurong masama kung sisilipin ko di ba? Tsaka na ako papasok kapag kasama ko na si Lauro. Bika ni Kael sa sarili. Kagad namang umalis si Kael sa tahanan. Pinuntahan ang lugar na sinasabi ng pinsan. Luma na ang daan at halatang wala nang pumupuntang tao dahil sa nagtataasan na ang mga damo. Hindi naman sinabi ni Pinsa na malayo pa pala mula sa kalsada yung sementeryo. Ay, uwi ka ni Kael. Mula sa kalsada, puro kakahuyan na at damo ang makikita. Mabuti na lang, kahit papano merong karatula na papasok sa sementeryo. Masaya naman ang binata na makita ang sementeryo. Hindi na ito tuluyang pumasok at nagpa siya na uuwi na ng tahanan. Papaalis na sana sa lugar. Pero may nakita siyang lalaki na mayat maya ang paglingon sa paligid. Marahan itong naglalakad papasok ng sementeryo. Mukhang hindi pa naman siya nakikita nito. Iniisip na lang ni Kael na mga oras na yon. Maaaring tagaroon ito o baka tagabantay ng lumang sementeryo. Nagpasya si Kael na umuwi. Total magdidilim na at mahigpit na payo ng pinsa na 'wag magpapagabi sa sementeryo. Habang naglalakad, may nakasalubong naman ito na matandang babae. Nasa kabilang banda ng daan at tila may problema sa pag-iisip. Panay ang bulong sa hangin at kinakagat ang kukos sa mga daliri. dire diretso lang si Kael. Hindi na inabala pa ang sarili na usisain ng babae. Pero muntik siyang mapalundag ng kalabitin siya nito. Akin ho, oh. Baka naman may makakain ka dyan. Napakabango mo eh. Tanong ng matandang babae. Panay pa din ang pag-amoy sa binata. Dahil sa gulat ni Kael, hindi na siya nakatugon pa sa babae at nagmamadali ng tumakbo. Pero ang pinagtataka ni Kael, pamilyar sa kanya ang itsura ng babae. Tila nakita na niya ito kung saan. Nang makarating sa tahanan, sa labas ng bakura naroon si Tio Delphine at pinsang si Lauro. Nakong bata ka, saan ka na naman ba nagpunta? Huwag mo sabihin pumunta ka sa simenteryo. Sabi ko naman sa'yo, huwag kang pupunta doon ang mag-isa. Mamaya eh, makasalubong mo pa yung bantog na si Yolanda. Palita dito sa barangay natin. Aswang daw ang isang yon ka ni Tio Delphine. Napaisip si Kael kung ano nga ba ang itsura ni Yolanda. Imposibleng aswang ang payat na babaeng nakasalubong kanina. Mukhang hindi ito akma sa itsura. Naku no, pinsan, mabuti na lang at nauwi ka na. Eh madalas pa namang nag-aabang yang si Manang Yolanda doon sa simenteryo. Pero walang may alam kung saan siya nagtatago. Bigla na lang yan lumalabas kapag may napapadahang tao eh. Dagdag ni Lauro. Pero labis naman ang pag-aalala ng mag-ama nang sapihin ni Kael ang nakita. May nakasalubong po akong payat na babae sa daan sa sementeryo. Napakapayat po eh. Tsaka may malaking pilat sa pisngi. Mukhang taga po ng itak. Pero imposible na mga aswang yun. Uwi ka ni Kael. Dahil sa narinig, kagad pinapasok ng tsuhi ng binata. Mag-aalas sa isna noon. Sigurado si Tio Delphine na si Yolanda ang nakasalubong ni Kayen. Iho, pwede ba? Magbaon ka lagi ng luya sa bulsa mo kung sakaling lalabas ka. Hindi mo kabisado ang lugar na to. Lalo na ang mga nakakausap mo. Hindi ako nagkakamali. Si Yolanda ang nakasalubong mo kanina. Nakuha niya ang peklat niyang yon, noong tagain siya sa mukha ng kamag-anak niya habang kinakain yung pamangkin. Kaya ikaw, Kael, eh, huwag ka nang pupunta sa lumang sementeryo. Ako ang malalagot sa tatay mo kapag may nangyaring masama sa iyo eh. Wika ni Tio Delphine. Pero imbes na sumunod, bagamat natatakot sa sinabi ng Chuhen mas lalo pa itong naging interesado na muling pumunta sa sementeryo. Bata pa lang, nais na niyang makakita mismo ng aswang. Kinagabihan, matapos makapaghapunan. Insan, pwede mo ba akong samahan sa sementeryo bukas? Kahit isang beses lang. Tapos titigil na ako, pangako. Gusto ko lang makita yung itsura ng loob. Tsaka malay mo, makita natin yung kuta ng aswang. E di pwede nating ituro kay Tiyo para mahuli na. Bika ni Kael, eh, para makumbinsi ang pinsan. Pinsan, alam mo pa kung bakit hanggang ngayon eh hindi pa yan nahuhuli si Manang Yolanda? Hindi dahil sa hindi nila mahuli. Pero takot ang mga taga dito dyan eh. Kapag napaginitang kanya, gabi-gabi kang pupunta na matandang yun hanggang sa makuha ka. Kaya nga imbis na hanapin, iniiwasan lang nila yan eh. Sabi ng iba, hindi daw mamamatay yung kahit ilang beses tagain. Uwi ka ni Lauro, pero matigas talaga ang ulo ni Kae. Pakiramdam niya, malaking bagay kung makikita niya ang kuta ng aswang. O sige, kung ayaw mo, hindi naman kita pipilitin eh. Basta bukas ng hapon, pupunta ako doon. Huwag mo na lang sabihin kay Tio, baka hindi pa matuloy. Tugon ni Kael. Eh. Nagtataka ang binata. Hindi nagsasalita ang pinsan. Tila napako pa ang paningin sa labas ng bintana. Hoy, Laro! Narilig mo ba ako? Ang sabi ko... Natigil si Kael sa sasabihin I i insan si Manang Yolanda nasa labas. Sinundan kayata ata, anong gagawin natin? Tanong ni Lauro. Paglingone ka eh sa bintana, naroon nga ang ali. Tila sumasayaw pa at niyayaya silang sumama. Walang malapit na kapitbahay sila Tio Delphine. Nasa limang minutong lakran pa bago marating ang pinakamalapit na tahanan. Natulala si Kael at Lauro. Tay! Si Manang Yolanda po nasa labas! Sigaw ni Lauro. Kagad namang lumabas ng silidang ama. Pero sa muling pagtingin nila sa bintana, wala na si Yolanda. Ito na habang bang sinasabi ko, Kael? Nasundan ka na ng aswang. Sigurado ako, hindi yan titigil sa panggagambala sa atin. Maliba na lang kung maitaboy o mapatay natin. Wika ni Tio Delphine. Hindi na makapag-isip ng tama si Kae. Magkahalo ang pananabik, takot at pag-aalala. Nais niyang makita kung paano matutugis ang aswang pero natatakot siyang malapitan at masaktan. Nang gabing yon, hindi gaanong nakatulog ang mag-anak. Mayat maya ang tingin ni Tio Delphine kung nakasarado ba ng mabuti ang mga pinto at bintana. Lalo pat madalas, naglalakad ng tulog si Lara. Tio, matulog na po muna kayo. Ako na po munang magbabantay dito. Magpalitan na lang tayo. Mukha namang kumalma na yung aswang at hindi na po babalik eh. Pasensya na po kayo ah. Dahil sa katigasan ng ulo ko eh, nadamay pa kayo. Hayaan niyo po. Babawi po ako sa inyo. Bika ni Kael. Nagpahinga na si tiyo Delphine. Habang si Kael naman. Nagpatuloy lang sa pagbabantay sa sala. Hanggang sa hindi niya na malayang nakatulog na lang siya. Naalimpungatan na lang si Kyle na makaramdam ng paglamig ng paligid. Napabalik was ito nang makitang nasa pinto si Lara. Papalabas na ng bahay. Namutla si Kael nang makitang papalapit na si Yolanda kay Lara. Lara, anong ginagawa mo? Pumasok ka dito. Uwi ka ni Kael. Kagad hinila ng binata ang kamay ni Lara Kasabay ng malakas na pagsara ng pintuan, galit ang itsura ng matanda at nagwawala sa labas. Kael, anong nangyayari dito? Ayos lang ba si Lara? Panong ni Tiyo Delphine. Nakatulog po ako, Tiyo eh. Nagising na lang ako dahil sa malamig na hangin. Pagdilat ko po, nakita kong papasugod na yung aswang kay Lara. Kung nahuli pa ako ng ilang minuto, siguradong natangay na ng matanda si Lara. Tugon ni Kaen. Nang magising si Lara, nagtataka ito sa mga nangyayari. Lalo pat nakatitig sa kanya ang mga tao sa tahanan. Isang oras pa ang lumipas bago umalis sa tapat ng bahay si Yolanda. Magbubukang liwayway na ng mga oras na yon pagsikat ng araw, kagad pumunta si Tio Delphine sa kapitan para ipaalam ang pagiging agresibo ni Yolanda. Umaasa itong matutulungan sila ng kapitan, lalo pat buhay na ng pamilya ang nakataya. Samantala, nang makaalis naman ang tiyuhin, kaagad lumabas si Kael ng tahanan. Pinsan, Saan ka na naman mapupunta? Mukhang hindi ka pa nadala sa pagbisita sa atin dito ni Manang Yolande. Eh. Tanong ni Lauro. Dito lang. Walang mangyayari kung hahayaan lang natin si Yolanda na takutin tayo. Di ba mahina ang asmong sa umaga? Pagkakataon ko na to para makaganti sa matandang yon. Tugon ni Kael. Tangan ang itak mula sa kusina. May dala din itong palot ng asin at bawang. Plano ni Kael na pasuki ng sementeryo. Alam niyang naroon lang sa lugar ang aswang. Gamit ang mga kaalamang base sa mga babasahin at libro. Balak mapuksa ni Kael ang aswang at maitaboy sa lugar. Hindi na ito napigilan pa ng pinsan. Natatakot din si Lauro. Balak niyang hantayin na lang ang ama para maipaalam ang gagawin ng pinsan. Samantala, nang marating ni Kael ang pasukan ng sementeryo, huminga muna ito ng malalim bago magpatuloy. Grabe, sino mag-aakala na may nakalibing dito? Eh, puro kakawayan lang eh. Pero walang duda, dito nagtatago ang aswang na yon. Tignan natin kung matapang ka talaga tignan natin kung kakayanin mo itong mga pangontrang dalako wika ni Kael sa sarili marahang naglalakad si Kael tinitignan ang bawat sulok na madaanan maaaring naroon lang ang aswang at muli siyang sorpresahin inakyat ni Kael ang may kataasang mga nitsyo naisip ng pinata na malinaw niyang makikita doon ang lugar naroon lamang siya. Nakaupo at nagmamasid hanggang sa magtanghali. Siguro, kailangan ko pang lumalim sa lugar na to. Baka sakaling may makita ako doon bago pa magtakip silim. Uwi ka ni sa sarili. Pero habang pababasa ni Cho, may nakasalubong si Kael na lalaki. Nagkagulatan pa ang dalawa. Pero dahil may kalumaan na ang niyo bumigay ito. Nahulog sila pareho at nawalan ng malay si Kael. Rui, Ang sakit ng ulo ko! Teka! Sila naman ba tong batang to? Napagod na nga ako sa kakaiba sa bantay dito eh. May bagong asungot na naman. Hoy bata! kising! Bika ni Mang Torio. Magnanakaw ng mga mahalagang kagamitan ng patay. Maya-maya pa, nagising na si Kae. Aray, ang sakit ng binti Ano bang nangyari? Teka, sino ka? Tanong ni Kae. Ako nga ang dapat magtanong yan eh. Ano bang naisipan mo? At dito ka namama siya sa sementeryo? Nasisiraan ka na ba? Tanong ni Mang Torio. Patay na. Gabi na pala oh. Lago tayo kay Manang Yolanda nito eh. Manong, kailangan nating umalis. Dito nakatira yung asmang na gumagala sa barangay natin eh. Tugo ni Kael. May pagkabahala sa mukha nito habang pinupulot ang mga kagamitan. Ang dilim no. Oh. Saan ka naman tatakbo? Kung totoo nga yung sinasabi mo, kailangan natin maghanap ng mapagtataguan. Masyado tayong kita dito eh. Uwi ni Mang Torio. Hanggang sa nakarinig sila ng pagsigaw ng babae sa matinis at garalgal na boses. Alam nilang malapit lang ito doon. Kung tama ang mga nabasa ni Kael, naaamoy na sila nang nilalang. Mano, saan po tayo magtatago? Eh lahat nang nandito mga puno lang at ditsyo eh. Sigurado ako. Mahanap tayo ng aswang na yan. Tanong ni Kael. Nag-uumpisa ng mataranta ang binata. Naisip niya na sana hindi na lang siya pumunta doon. Hinayaan na lang si Tio Delphine na mag-isip ng paraan para makaiwas sa aswang. Pero dahil sa kapusukan, naroon siya at nasa peligro. Papalapit na ang aswang. Alam ni Gael na wala na silang mapagtataguan. Tara binata, dito tayo sa dinaanan ko kanina. May mga pwede tayong pagtaguan dito eh. Kasalanan mo to eh. Kung hindi mo ako ginulat, kanina pa sana ako nakalis dito. Paninisi ni Mang Torio. Mula sa madilim na bahagi ng lugar, tumambad sa kanila na gumagapang si Manang Yolanda. Tila aso itong sinusundan ang bakas ng amoy ng dalawa. Nang makita sila nito, biglang tumayo ng tuwid ang matanda at kaagad umatake. Nauna nitong nahawakan si Mang Torio. Bitawan mo ko! Bata, ano ka ba? Tulungan mo ko dito! Wika ni Mang Torio. Nakatulala si Kain. Nang tawagin siya nito, doon lang siya natauhan at kaagad kinuha ang ita. Tinaga ng binata ang nilalang sa likuran, pero nanatili lang itong nakahawak kay Mang Torio. Kaya nagpatuloy lang si Kael sa pagtaga. Hanggang sa napatakbo ang nilalang ng bahagya at tumistan siya kay Kael. Pero ngayon, siya na ang punteriya ng aswang. Kinuha niya ang palot ng asin at sinaboy sa aswang. Kaso, dahil sa sobrang kaba, naibato niya ang buong supot. Wala silang pagpipilian kundi muling tumakbo. Nang medyo magkaroon ng distansya sa nila lang, pingla namang may lumabas na lalaki. Tatagiin pa sana ito ni Kael sa pag-aakalang aswang. Teka, teka, teka. Tawa ko. Huwag kang padalos-dalos, bata. Sumunod kayo sa akin kung gusto nyo pang mabuhay. Wika ng lalaki. Wala namang pagpipilian sila, Kael, kundi sumunod. Naririnig nila ang aswang. Galit na galit ito habang hinahanap sila. Ako nga pala si Manolo. Anak ako na nagkabantay dito eh. Malamang kayo yung magnanakaw na hinahanap ni tatay no Pasalamat kayo at naawa pa ako sa inyo Mas mabuti sana na wala pa na lang kayo eh Nang mabawasan ng mga magnanakaw sa mundo Wika ni Manolo Ako nga pala si Gael Hindi ako magnanakaw ah Andito ko para patayin niyang aswang Kaso naaksidente kami nitong si Wika ni Gael ako nga bala si Torio. Teka, bakit ba? Eh patay naman na sila eh. Hindi na nila kailangan pa yung mga alas at mga ari-arian. Ginagawan ko pa nga sila ng pabor eh. Nakakatulong sila sa mga buhay kahit patay na sila. Para naman mapunta sila sa langit. Teka, saan ba tayo pupunta? Tanong ni Mang Torio. Maya-maya pa. Narating na nila ang kubo na nasa likod ng malaking puno at naiipit ng mga nitsyo. Ito ang tinutuluyan namin dito kapag nagbabantay. Dito na muna tayo hanggang mag-umaga. Nasa bayan pa si tatay. Ibinalita niya kay kapitan yung pagnanakaw mo, Mang Torio. Kaya tatlo lang tayo nandito ngayon. Wika ni Manolo. Hoy, ang malas ko talaga Naaoksidente na nga ako ngayon. Hinabol pa ako ng aswang. Makaligtas lang ako dito. Pangako magbabagong buhay na ako. Tugon ni Mang Torio. Teka, taimik lang. Pakinggan niyo oh. Bika ni Kael. Natahimik ang lahat. Pinakinggan nila ang tunog na sinasabi ni Kae. Dahil tago ang maliit na bahay kung saan sila naroon mahirap itong makita. Dagdag pa ang napakalakas na halimuyak ng bulakla, kaya hindi sila maaamoy ng aswang. Tahimik nilang hinantay na makalagpas ito sa kanila. Pero nabigla ang tatlo, nang may bumagsak na mabigat na bagay sa itaas. Maya-maya lang nakita nila na naroon ang aswang. Ano nang gagawin natin? Tanong ni Kael. Abay, anong malay ko? Magnanakaw lang ako eh. Hindi naman ako mamamatay aswang. Tugon ni Mang Torio. Huwag kayo mataranta. Hindi basta makakapasok yan dahil sa mga tinik ng alam ring nakaharang. Huwag lang kayong lalabas. Susuguring ka agad kayo niyan eh. Huwi ka ni Manolo. Nakatungtong lang ang aswang sa nitsyo. Nakatitig sa kanilang tatlo at inaantay silang lumabas. Doon nakita ni Kael ng malapitan ang itsura ng aswang. Bagay na matagal na niyang pinapangarap. Pero ngayon, tila bangungot na itong bumabaon sa isip ng binata. Ang pinagdarasal niya ngayon, sana hindi masira ang mga alambreng bakod ng tahanan dahil kapag nagkataon, sigurado na ang kamatayan nila sa kamay ng aswang. Mabuti na lang, maya-maya pa nakarinig sila ng mga pagsigaw. Naroon si Tio Delfin at tatay ni Manolo, kasama ang mga kalalakihan ng barangay. Hinahanap sila ng mga ito, pero hindi naman sila makatakbo nakaabang pa din si Yolanda sa labas. Wala silang nagawa kundi ang sumigaw ng sumigaw hanggang sa marinig sila ng mga ito. Teka, may posporo ba kayo? Tanong ni Kain Naalala niya ang dalang gas. Balak ng binata na kung sakaling matalo ang aswang, kagad niya itong susunugin. Kaso, mukang nahulog niya ang posporo na magkasalubong sila kanina ni Mang Torio. Mabuti na lang. Meron si Manolo. Ang ginawa ni Kae, itinali niya ang damit sa isang mahabang patpat at binuhusan ng gaas. Matapos yun, inihagis niya ito sa kumpol ng mga dahon ng nyog na nasa labas. Subalit nahablot naman siya ng aswang hinila si Kael palabas ng tahanan. Bota, tumakbo ka na. Bilisan mo. Sigaw ni Mang Torio. Mabilis namang kumaripas ng takbo si Kael papunta sa pinagmumula ng boses ng Chuen. Hanggang sa natanaw na ng binata ang ilaw ng lampara sa unaan. Pero sa likod niya, mabilis namang nakahabol si Yolanda sobrang saya ng nilalang. Sa wakas ay nahuli na niya si Kae. Halos lumuwa na ang lalamuna ng binata sa kakasigaw ng tulo. Mabuti na lang. Naabutan na niya ang mga ito. Puno na ng mga kalmot sa likod ang binata sa kakahabol sa kanya ng aswang. Kael, ayos ka lang ba? Ano ba kasing pumasok sa kukote mo at nagpunta ka ditong mag-isa wika ni Tio Delphine. Hinabol naman ng mga kalalakihan si Yolanda. Makikitang nagliliparan ang mga sibat na habang mabilis sa tumatakas ang aswang. Maririnig pa rin itong tumatawa. Subalit isang sibat ang tumama sa dibdib ni Yolanda. Nadapa ang aswang doon mismo sa ginawang apoy ni Kae. Maaaring napiguman ang binata sa planong pagpatay sa aswang. Subalit ang pagpunta ni Kael sa sementeryo, ito ang nagmit siya para pumunta ang mga residente sa lugar at mapuksa ang nilalang. Nang puntahan naman nila ang kinaroroonan ng dalawang kasama kanina, si Manolo na lang ang naroon. Biglang nawala si Mang Torio. Matapos ang insidente ngayon, nakilala ang binata sa barangay bilang kael na hibang dahil sa pagiging padalos-dalos. Pero kahit ganun pa man, nakuha niya ang respeto ng mga tao dahil sa katapangan. Kalaunan, natapos na ang bakasyon ni Kael at nagbalik na sa Maynila. Baon ang kakaibang karanasan sa probinsya ng Ama at sa lumang sementeryo. Para sa mga interesado, sa Lana Contra Aswang, narin na ang link ng Shopee. At para naman sa international natin, meron tayong partner store sa Japan, sa Hong Kong. At kung nasa ibang country kayo, pwede din naman basta mag-message lang kayo sa ating Facebook page ng Likha or ng Ang Ninuno. Maraming salamat.